morning mga kahabi. Bali ngayong araw po gagawa po tayo ng filter, DIY filter para dun sa trapad natin, dun sa last video ko po na ginawa. Yun po, bali ngayon gagawa po tayo ng DIY filter. Bali ito guys, ang gagamitin kong filter box. Bali ano po siya, trash can po siya. Linagari ko siya dahil nginat-ngat po kasi ito ng daga, kaya hindi na ginagamit. May butas po siya dito saka dito, so buti pantay sila, kaya nalagari ko siya ng tama lang dito. Yan po gagamitin natin para maging filter box. Nahugasan ko naman po na siya ng ilang hugas kasi nga dating basurahan po. Tapos ito po yung bali nakakita po sa mga dati kong mga sa toilet bowl po ito ang gagamitin ko. Ito po, bali inattach ko po siya sa box ng ice cream. Yan po. Tapos ito, dyan po yan, lalabas yung tubig para hindi ko na kailangan bumili ng parang strainer, yun, plastic strainer na magiging para hindi siya mag-clog. Bali ito na po, bali didikitan ko lang po ito ng epoxy para mag-close. Bali dyan na po lalabas yung tubig. Ito po, ayan po, binutas ko po, hindi po nalalagyan ng epoxy para mag-seal po siya kasi sinusukat ko pa po. Bali ito po yan, pag dinagay ko po siya dyan, yan po, yan, tapos lalagyan ko po siya ng zip tie dito, cable tie para ma-fix na po siya. Yan, sakto po sa loob. Yan po, dito po lalabas yung tubig. Bali bubutasin ko po siya dito banda para may labasan siya ng tubig. Diyan, pwede ko siyang lagyan ng butas na lagariin ko ng rectangle para labasan po ng tubig. Then pag kinabit ko po siya ng ganyan is yan po, yan, tapos lalagyan ko na po siya dito ng pumice. Yan po, bali mapifix na po talaga siya. Kaya ako po linagyan po nito dahil para malagyan ko po siya ng polyester na filter. Yan po, dito para kung sakaling madumi na, pwede ko na siyang tanggalin. Hindi po katulad nung panood ko sa YouTube. Dahil kumuha lang din po ako ng idea sa YouTube. Ang napansin ko po is hindi malalagyan ng filter. Pwede naman yung iba, kaso lang magiging ang tubo nito is dito dapat kung lalagyan siya dito ng filter. Ang kailangan ko po is malagyan ng tubig, pataas po ang tubig. Tapos dito po yung tubo. Hindi kasi pwede sa baba dahil kapag linagay ko na siya, aharang na po siya sa trapan sa So kailangan ko po yung dito po para automatic na siyang babagsak by gravity po. Yan po. So yan po, para pag dito lalagyan ko lang po dito ng polyester na filter na pwede nating linis-linisin lang kasi hindi natin pwedeng galawin sa loob nito yung biomedia, yung mga bato. Hindi dapat natin magalaw, malinis kasi magkakaroon tayo ng ammonia spike once na nilinis na natin yan. Pagtapos po sa planters box, yan po lalagyan din natin ng pumice na maging aquaponics. Yan po, ilagay, tapos tubo magkukunik.
Bale, ito na guys yung ginawa kong filter. Yan. Bale, ang ginawa ko lang is yan po is yung pump punta dun sa trash can na DIY ko. Bale, yung na tubo na dapat na nakalagay din sa loob na ito po, pinutol ko. Hindi ko na ginamit kasi masyadong mahina yung butas doon, maliit yung butas. So kailangan kong palitan na lang siya ng tubo. So ang dami kong trial and error po. Yan siya. Patayin ko muna. Yan po. Bale, ang ginamit ko po na tubos, ito po, yan. Wala, kung ano yung meron lang ako, yun mga ginamit ko, mga recycled ko. Tapos yan po, para kapag linagyan ko ng siya, biomedia sa loob, hindi siya magkaklag. Yan. So pwede siyang ditanggal. Pero pag lagyan siguro ng biomedia sa loob, baka hindi na pwedeng tanggalin. Ayan po. Tapos ayan po yung out. Una kasi magka-level lang sila dito banda. So pagdating doon, nawala na ng pressure. Hindi na makaakyat yung tubig. So yan. I-open natin. Baka malaglag cellphone ko. Kaya dahan-dahan lang. Yan. Kailangan yun itong ganito para pag malakas masyado yung pump nyo is makokontrol nyo yung daloy doon, kasi maapaw kapag malakas masyado. Try natin i-full pag full yan, masyado ng malakas yung buga ng tubig. Naka full na po yan ito, baka dito matapon pa nga pero try natin. Ayan na, napupuno na dito, hindi makasabay. So patay muna natin. Pupuno na rin siya dito So kailangan nyo ng control dito. Pag na-control nyo na dito, kahit malakas yung pump nyo, yan, makakadalo yung tubig. Yan. Yan po. Yan, pataas na siya dito. Yan. Kailangan mas mataas yung filter nya dun sa kung gagawa kayo nito, kasi pag magka-level nawawalan ng pressure yung pataas. So trial and error talaga pag mga beginners. Gagana talaga yung utak nyo. Ayan po, ayan, hindi na masyadong lumakas, nakakasabay na dito. Pero pwede ko pang kapag hindi pa masyado siya pag lalaksan ko pa siya, kailangan unti-unti. Yan. Yan guys. So ayan po guys, yung DIY filter ko po. Kulang na lang yung filter, mga filter floss, mga biomedia. Sa next video, panoorin nyo po yung paggawa ko ng aquaponics. Paano gawin natin aquaponics. Yeah. Ayan po. Buti nakahanap ako nito. Ayan. Para tumaas lang yung itong filter box. Balang lalagay ko siguro dito is filter floss para
sala yung tubig. Kailangan kasi sa filter, hindi mawawala yung filter flush. Yun po kasi yung nagpapa-clear ng tubig. Tapos doon po mga na siguro fumes na ang magiging biomedium. So guys, yung mga natulungan ko po nabigyan ko po ng idea, yan po, please subscribe and like my channel. So see you on the next video. Thank you.